Hello, good morning guys. Happy Mother's Day to all mother. As I promised last time nung nagmukbang kami, nangako ako na ipipicture ko yung kung paano maggawa ng baby back rib na yung style ng Filipino. Hindi yung western style kasi yun. It takes long time to cook. Ito, pagpakulo mo, after mo pakuluan, lagyan mo lang ng sauce, then put in the oven. That's it. You have your baby back rib. So, let's get started. I have here baby back rib, yung rib ng baboy. Ito lang yung available ko kasi alam naman COVID. We need to minimize our ingredients kasi hindi lahat ng ingredients is available sa market. So I have here thyme, rosemary, then I also put lemongrass, ginger, and crushed garlic, then yung chili para may kick na agad. Tapos I put some carrots also. So then salt. Ajinomoto. Then my water. So Sprite. Umpisa na natin. So that, ilagay na natin ang ribs natin. Marami ito guys kasi who knows may visitor tayo. Bawal. Kahit bawal. Bawal. Then to that, I'll be having salt. Dinadamihan ko guys kasi hindi naman natin to kakainin ang salt nito. And a little bit of thyme. Para pag i-grill nyo na siya, may lasa siya. Akin tong style guys, hindi ito yung talagang parang pagluluto nito. Ito yung style ko na which is aprobado sa palate ko. Then konting Ajinomoto. Pepper. Asa ng pepper Doon. Kailangan sana peppercorn, but we don't have. Meron akong crushed pepper. So ito lang ang gagamitin ko. Then dapat ito may bay leaves. Wala ako. Lang to guys. Lang available ko dito. Yun ang lalagay ko. Then lalagay ko na ito. Dump in everything. Dadagdagan ko pa siya ng isa pang ganito. Over lahat. I put this Sprite also. Sobra lang ito sa ininom ko kahapon. Lagay na lang dyan kaysa malagay sa tiyan ko. Pakukuluan ko na. Pero kailangan siya, medyo i-cover nyo yung inyong meat. So, we will wait until siguro mga 1 hour. Simmer lang, hindi malakas na apoy. See you later guys. Bye. Kuha ko ng palitan mo, Jay. Naadati. Okay na? Ilibig mo kay ano? Hello! Guys, ito na. Tapos na natin pinakuluan. Take a look on my ribs. Dalawa. Balik isa-isa kami. Gusto namin magpatiwakal ng sige, then to that, ito yung ating ibabrush. This is barbecue sauce.
Sarap daw pag marami. Okay. Then, you need to put again black pepper. Te, hatagi daw kukuan lemon. One. Ilang grams to? Grab mo nakita nila. Pepper. Chili pepper. Diba? Anghang. Masarap ang maanghang. Isa pa nandun sa ano. Then, konti lang ito. Rosemary. Ganyan nyo guys para bulit. Then, coriander seed. Then, onion powder. I have to put a lot of onion powder. Then, lagay tayo ng konting toyo. Balsamic vinegar. Worcestershire. Konting thyme. Hot sauce. Konti-konti lang. Then, olive oil. Then, may shaker na po guys. Yan. Shake lang para ma-emulsify. Kita. Okay. Kaya mamaya mabuksan pag okay. Okay, patayin mo nga muna yung nandun sa labas. Then, meron akong lemon guys. Mamaya i-assemble ko muna. Enough yung space niya. Patay ko yung dalawa. May sarap ka ng pang Mother's Day special. Pag kulang pa guys mamaya, you can add on bago nyo siya kainin. Pwede kayong mag-add pa. Masa na yung brown sugar guys? Mag-caramel din yun dyan. Pagbaan ang cameraman.
parang natamaan ng volcano. Then, tayo ng konting brown sugar. Konti lang. Kasi kaming mga taga-south, hindi kami ganun kahilig sa matapamis na food. Hindi ko mahilig sa sugar niya. Daghan na di kay gilagay. Ilagay natin sa oven. 350 degrees. Check mo, 30 minutes. Wow, ito na guys. Pwede na siya. Ang sarap-sarap. Picture. Ito na siya guys. Wait. Hello guys, ito na yung ating baby back rib. Mamaya ipicture ko pa yung iba na niluto ko. Magmukbang kami ulit para tataba ako. Alam mo na naman, Mother's Day today. Guys, grabe ang pawis ko. Sobra kainit. Pero titikman na natin itong ating baby back rib. Ang sarap-sarap. Okay. Malambot niya guys. Sarap. Grabe. Guys, kita niyo yung iba kong niluto. Chicken na Chinese style with French fries. Then, baked mac. I have my cake. I bake it. Then I have my jello. Then we have appetizer. Mexican tacos. Wala lang mga karya, napagod na ako. Teka, hindi ako makasalita. Bago nyo makalimutan guys, Happy Mother's Day to all mothers. Then, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe. If you have comment down, please give us a comment and I will answer you right away. Okay. Thank you. Bye.